Balakpak kayo. Elementary school. Oh. Your ano? R. Alma mater. Alma mater. Beloved alma mater. Yan, dito yung nga naggraduar kakabsat ko nga inurat. Hello, kakabsat nga nagurat. Hello, kakabsat nga nagurat. Awi, pati kayo sambat. Amin, sambat. Hello, kakabsat nga nagurat. Hello na kulay pa. Hello. Mabutan mo na. Yung Amin, sambat. Hello, kakabsat nga nagurat. Probinsya ng Ilocana. Lastag kayo mata, dun sa urat yung misyak. Kita nito urat isa may maysa. Sinagmayat ka envelope. Hindi ba diyo? Hindi ba daw? Hindi ba ka nag-transfer? Sinagmayat ka envelope. Siyak, siyak. Oh, singayo. Karot, hello, kapsat ko nga inurat. Oh, ginagan mo garot? Ano daw kabisat nga inuran ka ng garot? Sige, alam mo ito ni. Hindi bagam? Oh, thank you. Ay, ano kabisat nga inuran ka ng garot? Ah. May awanin dire doon. Eman, taga saan? Kalumbuyan mo. Hello, kabisat nga inuran ko na. Hello, kabsat yung urat ko ng arod. Saan? May tugnida ito. Malakasan mo daw. Siyempre maganda yan kasi maganda kayo. Ganon. Oh, galingan mo. Kembot. Kembot mo, ikembot. Oh, ikaw. Kembot, kembot. Hello, kabsat nga inuran ko. Ay, ready ka? Ready ka niya? Oh, yan. Nagraragsak na kita yung ubingan na ikanan kakabsak. Mga inurat. Oh, awan ka no ti urat da. Papaamin na isula na. Dato urat da kat awan ka no. Apay, awan urat mo? Awan urat mo? Oh, hindi sa'yo. Hindi sangon. Hello, kabsat nga inurat. Katawa ka, kabsat nga inurat. Agkakatawa da. Teachers nga nasusumpot Tilanig Elementary School. Hello, say hi kayo mo doon. Kakabsya, pamanamot ni Sir nga, Jose. Say hi ka. Pasensyahan yun, ate. Basket nga na itid. Thank you very much. Thank you sa food. Well, kami nakabsak ko nga inurat. Mission accomplished for Inurat. today. Inurat.
Dagiti yakadwak nga inurat syempre. Nya mama ko nayo. Happy? Nagragsak Happy. kayang ti Happy. makatulong iti ubing. Tipada nga tao ko Pagpada naman. nga tao. Tuno maminsan baring mas adun tupay ti maitulong tayo. Tanyo basit lang nga banag nga naitulong tayo kat nagraragsak dan kakabsat ko nga inurat.